Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. For today's vlog ay nandito po tayo ngayon sa May Dasol, Pangasinan para samahan sila sa kanilang ski fun carrera ride, exclusive only for the Solaños guys. So lahat ng players natin, lahat ng participants natin ay mga taga Dasol lang. So dahil fun carrera ride siya guys, ay pwedeng sumali naman yung taga ibang lugar pero makikijoin lang sila sa race, pero hindi sila kasali sa makukuhang may premyo. So panoorin natin guys, at napakaganda ng naging labanan ng ating mga kababayan na taga rito sa May Dasol. So mag-ingat po tayong lahat at good luck sa inyo guys. Ayan na nga, at nag-start na itong ating road bike category. At salamat sa lahat na nag-sponsor sa race natin na to. Mamaya i-shoutout ko isa-isa guys, at kakaumpisa pa lang ng ating mga participants ay nagkabanatan na agad dito sa may akyatan, dito sa May Dasol, Pangasinan. So ang way nila guys ay papunta ng Barangay Pital, then pagdating doon ay ikot sila pabalik dito sa ating start line, at dito rin ang magiging finish line. Maraming salamat po sa kanilang mga sponsors na sila Congressman Conrado Estrella III, Congressman Art Celesti, Congressman Ramon Monmon Gueco III, Team Aguila, Team Garantisadong Idol, at sa ating awarding guest, former Municipal Councilor Richard Rich Garcia. At sa ating mga race organizers naman guys, Bagong Ski Dasol, Ski Poblacion and Amalbalan, sila Candice Jane B. Mancheng, Giovanni Carpio, Grace Garcia, Eliza Basuel, Mark John Espinosa, Edmond Radok, and Bagong Ski Dasol. So shoutout po sa inyong lahat, at salamat sa pag-organize Sir Man sa isang napakagandang race na tulad nito. Shoutout din daw po, sabi ng tropang Amalbalan. And guys, so back to race na tayo. Nangunguna si Kennedy Sus at nakasunod naman si John Ribatol. At medyo nakakaangat sila ng bahagya sa ating peloton guys, at patuloy pa rin gumapan at itong dalawa nating tropa dito sa bandang harapan. Sa part na to, inabutan na ng ating peloton ng ating dalawang participants sa bandang harapan. At muling may bumanat ang ating isang kapan ride mula sa Talavera ni Baisia, King Mercado, at sinundan ulit ni Kino de Jesus, at sila po ang nag-attempt ng breakaway. Dito naman sa ating peloton mula sa Igya Cycling Club, Eric Jan Estrada ang humabol guys dito sa bandang likod, at hindi pumayag na makalayo itong dalawa nating breakaway. So ayan nga guys, at napakainit ng labanan itong ating road bike category, at nakadikit na rin ang ating peloton. So nanatiling isang grupo ang ating mga participants guys. Walang pwedeng makatakas sa kanila. Bantay sarado nila ang isa't isa, at bawat mag-attempt ng breakaway ay may katapat na habol sa bawat grupo natin guys. Nga guys, at nasa Barangay Amalbalan na tayo. Sunod na dito ang Hermosa, at susunod na ang Barangay Pital. Pagdating dun guys ay doon na iikot ang ating mga participants pabalik sa bayan ng Dasol. Wala nang
pahipahinga guys, at bumanat na naman itong isa nating tropa wearing white na jersey, Mac Kevin. At nakakalayo na siya ng bagya sa ating peloton at patuloy pa rin siyang bumabanat. So lumayo na siya ng lumayo guys, nasa 200 meters na ang kalamangan nito sa ating peloton, pero walang humahabol sa kanya mula sa grupo. Dito naman sa ating peloton, buhat-buhat ni Mikeno de Jesus, nakasunod si Mark Aday, pangatlo si Castillo, pangapat si Estrada, panglima yung ating tropang taga Nueva Ecija, King Mercado, John Ribatol, at ang ating iba pang kalaho ay nakasunod na rin dito sa bandang rival. Patuloy naman na bumabanat pa rin dito sa bandang harapan ng ating isang tropa, Mac Kevin, at umabot pa ng 500 meters ang kalamangan nito sa ating peloton. Nga guys, at nandito na tayo sa may barangay ng Pital, at dito iikot pabalik sa finish line ang ating mga participants. Ayan nga guys, at nagkakabanatan na itong ating mga tropa. Dito natin makikita kung sino sa kanila ang tunay na malakas sa race na to. Dito na sila magpapakitang gilas dahil konting saglit na lang guys ay makakarating na sila sa finish line. Dito na nila ibubuhos ang kanilang lakas at dito na nila ipapakita ang tunay na bakbakan sa race na to. Parating na rin ng ating MTB category dito sa bandang kaliwa guys, at yan na nga, nahati na rin ang grupo nila sa tatlo. Balik tayo dito sa may road bike category. Keno de Jesus pa rin ang nagdadala sa ating peloton.
Shoutout din sa ating tropang Burgos, Ace Ocampo na nakijoin sa ating fan Carrera Ride. Maraming salamat sa iyo, idol. At may bumanat na mula sa ating peloton, tropang Nueva Ecija, King Mercado ang nanguna ngayon guys sa ating group. Susundan kaya siya ng ating mga participants o hahayaan nilang makalayo itong ating Kapan Ride? Malakas to kuya? Malakas to. Kinuha to ni may Cardot. Pantay ni Kikino. Balik tayo dito sa ating peloton. Kino Disos pa rin ang nagdadala at nakasunod si John Ribaton. May isang tropa bumabanat sa bandang gilid, naka triple color na jersey, nakasunod si Mark Aday at sumunod na rin si Keno Jesus. John Ribatol sumunod na rin guys at nasa likod lang ang ating peloton. Yun nga guys, at patuloy na bumabanat itong ating tropa sa bandang harapan at Keno Jesus nag-counter attack dito sa bandang kaliwa at bumanat guys, sumunod si John Ribatol at sumunod na rin ang iba pang tropa. Ayaw nilang may makatakas na guys na makaalpas muli sa ating peloton. Palapit na tayo ng palapit sa finish line at patuloy pa rin sa banatan itong ating mga participants dito sa barangay ng Hermosa. Sino kaya sa kanila guys ang magwawagi sa race na to at pare-pareho silang malalakas sa laban na to. Balikan naman natin guys itong ating breakaway at nasa 1 kilometro na ang kalamangan niya sa ating peloton. So walang humabol guys dito sa ating tropang Nueva Ecija at patuloy siyang lumayo sa ating grupo.
nasa barangay na po tayo ng Amalbalan at nasa 3 kilometro na lang guys ang natitira at makakarating na itong ating mga participants sa finish line. Shoutout sa ating tropang Burgos, John Lloyd Cabarlo, nakakulay ng pink na jersey dito sa bandang likod. Last 1 kilometer na lang tayo guys at nagkakapanatan na nga itong ating mga tropa at bumanat na si Castillo, sumunod si Keno de Jesus, nasa pangatlong pwesto si John Ribatol at nagkakahabulan na guys dito sa bandang harapan. Yan nga guys, at unang dumating sa finish line ng ating ka-fun ride na mula sa Talavera, Nueva Ecija, King Mercado ng Biker Dude Developmental Team. Hindi po siya kasali sa ating prize, kaya abangan natin kung sino ang una pang darating guys at siya maging champion natin. Tapos second and third place ang kukunin pa natin sa race na to. Guys, at parating ng ating grupo, unang dumating si Keno de Jesus ng Pangasinan Cycling Team, pangalawa si Eric Jan Estrada ng Iglia Cycling Club at pangatlo si Ian Carl Castillo. A few moments later. Third place. By category, second place, Eric Jan.
Binamati ko yung kamag-anak ko dyan sa Mindanao. Ano ba siya po kami, dumayo lang po kami dito sa Luzon. Ako manulang mo.